Hi guys, good morning. Magluluto pala kami ngayon ng sinigang na salmon. Ayan, kangkong ang sahog natin. Ayan, lagyan na natin yung lulo. Pala natin yung sibuyas. Pati yung kangkong. Ilagay na din natin yung salmon. Ulo ng salmon pala yan guys. Isahin mo na pala natin. Nalapit pala natin yung pili yung ang hindi nawawala. Kasi masarap na magic snap guys. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Kung pala. Ayan, lagay na natin yung kangkong guys. Haluin. Lagyan natin yung pangkaasin guys. Sinigang. Tama na. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking channel. God bless everyone. Bye.